At dahil limang taon na akong mahigit dito sa Busan, South Korea ay eto nga yung sampung libreng pasyalan na kinagigiliwan ng maraming tao, mapalokal man o kaya turista. Tara't, ikukwento ko nga sa inyo yung mga best free things to do in Busan, South Korea. Ang Busan ay ang pangalawang pinakamalaking lungsod at meron itong pinakasikat at pinakamalaking port city dito sa South Korea. Kilala nga din ito sa mga beach, bundok at sakat templo. Unahin ko na ang Hyundai Beach. Ang Hyundai Beach ay ang pinaka-famous beach dito sa Busan, lalo na't na kapag summer. Talaga namang dinadagsa ng lokal at saka turista dahil nga sa mapinong buhangin at tamang-tama sa bakasyon. At ito ay isang filming location din ng movies at saka k-drama. Katulad na nga lang ng The Story of Parks Marriage Contract, Stronger Namsoon, One Day Off at marami pang iba. Ang pangalawa ay ang Guang Ali Beach. Isa nga din ito sa pinakasikat din na beach dito sa Busan dahil nga sa open view ng Guang Andero Bridge. Ang tulay ay nag-aalok ng isang kamangha-manghang ganda ng tanawin dahil nga sa mga pailaw nito ng mga LED lights na umaakit sa maraming residente at saka mga turista. Napakasarap talagang tumambay dito lalo at kapag gabi habang nagkakape. Naks naman, sarap buhay niyan. <laughs> Ang pangatlo ay ang Bumusa Temple. Isa nga din ito sa sikat na templo dito sa Busan. Isang perfect place para maghanap ng katahimikan at kapayapaan. Ang pinakamagandang oras sa pagbisita dito ay ang taglagas dahil nga sa vibes ng lugar at the same time maganda sa mata ang mga makulay na dahon dito sa paligid ng templo. Ang pang-apat ay ang Gamchun Culture Village. Ito ay ang pinakasikat na village dito sa Busan at tinatawag din itong Macho Pincho of Busan. Kung nakapunta ka na sa Baguio City dyan sa atin sa Pinas, parang ganon dito, nabuo sa pamamagitan ng mga bahay na itinayo sa istilong hagdanan sa gilid ng matarik na bundok. Ang mga makulay na kabahayan dito ay nag-aakit sa mga residente o kaya turista na nagsisipunta dito dahil nga sa magandang tanawin. At kung gusto mo din magsuot ng handbook na parang sa k-drama ay pwede din dito at maraming mga rental handbook. Mapaumaga man o gabi, maganda pa din dito na pasyalan. Best Village in Busan. Ang panglima ay ang Jagalchi Market. Ang Jagalchi Market ay ang pinakasikat na seafoods market dito sa South Korea. Iba't ibang klase ng mga seafoods na makikita dito at marami din mga stalls na pwedeng magpaluto at kumain sa loob ng palengke. Masisigurado mo talagang sariwa at malinis. Ang pang-anim naman ay ang BIFF Square. Ang kagandahan kasi dito sa Busan ay mayroong mga magkakalapit na tourist destination at makukuha sa lakaran. Katulad na nga lang dito, galing ako sa Jagalchi Market to BIF Square. BFF Square ay isang magandang lugar para mamili ng mga souvenirs at the same time kumain mga iba't ibang klase ng mga street foods. Maganda dito kapag gabi at dinadayo talaga ng mga lokal at saka turista. Ang pangpito ay ang Guangbukro Fashion Street. Or mas kilalang ng Pudong Street, ito ay ang pinakamalaking shopping street ng Busan. Isang shopping area na may iba't ibang fashion center at restaurant na makikita dito. Masarap maglakad-lakad dito kapag gabi dahil sa puno ng maraming makikita na may iba't ibang tema. Habang naglalakad dito sa may kahabaan sa may Gwangbokro Fashion Street, makikita naman dito yung escalator papunta sa Mayong Dusan Park. So eto na nga ang pangwalo. Makikita nga din dito yung Busan Tower although kung dito lang sa parke ay walang bayad pero kung gusto mong maranasan na pumunta sa taas sa may tower para makita ang magandang tanawan ay may bayad pero for me, dito pa lang sa baba ay okay na sa akin at may enjoy naman din talaga dahil mayroong magandang tanawin. At tamang tama kapag napagod sa kakalakad, mayroong coffee shop dito at masarap tumambay. Kapag may dalang charger at lobat na din ang cellphone, pwede kang magcharge dito bukod sa magandang ambience, maray relax ka pa. Next daman. <laughs> ang pangsyam ay ang Tejong de Park. Napakaganda ng tanawin na makikita dito sa may observatory kahit maghapon ka pa dito sa taas. Ang gagandahan pa dito, mayroong mga mabibilihan ng mga pagkain, souvenirs sa may first floor at coffee shop naman sa may second floor ng observatory. Masarap tumambay dito habang nakatanaw at nagkakape. Yung ambience ng lugar ay nakakarelax nga din talaga dahil sa napapalibutan ng mga puno. Mula sa yung Dulay House makikita ang napakagandang rock formation mula dito sa taas hanggang sa baba. Dapat mo lang ilagay ang tejong Day sa listahan ng mga lugar na bibisitahin mo dito sa Busan, South Korea. Ang pangsampo ay ang Wangyong Sun Mountain kung saan makikita nga din dito yung buong city ng Busan at ang sarap sa mata. Nakakaralaks pag masdan mapaumaga man o gabi. Pero for me, mas maganda kapag hapon at paggabi dahil sa sunset at the same time Maganda pagmasdan ang tanawin. Medyo challenging lang din ang pagpunta dito lalo na kapag walang sariling sasakyan. Mahaba-haba din kasi ang lalakarin pa dahil nga sa walang public transportation na pumupunta dito. Pero worth it naman kapag nasa itaas na at makikita ang ganda ng Busan City. At marerawas ka nga din talaga. Sampung pasyalan pa lang yan at marami pa nga ang iba.